Welcome back to my channel! Happy New Year 2024! New beginning, better me. Ayun. Our video for today is we are gonna run and papakita ko po sa inyo yung mga scenery dito. Kasi I live in Japan, tapos po ngayon, nandito po ako sa Okinawa, Japan. Nasa southern island po siya ng Japan. And may mga beach, may mga tourist spot po kasi dito. And ayun na po, tapos ngayon mga 8 AM yata ngayon. And ayun po, mag-running lang ako, mag-jogging. And yeah, I'm gonna show you some places around here. And yeah, oh, by the way, I do vlogs and teach Japanese. Opo, yun na po. So, if you're interested, please don't forget to like and subscribe to my channel. Okay, thank you. Okay, so tara na, let's get on to the video. By the way, this is our outfit of the day. Medyo masikip siya, pero ox lang. Yan. Yes. Okay guys, so nandito na po tayo sa American Village. Isa po sa pinaka-famous na tourist spot dito sa Okinawa. In Japanese pronunciation, we say American Village. Ganun. Ang weather, which means tenki, natin today is cloudy. Kumori. By the way, yan nga po pala yung movie theater, which means eigakan. Eigakan ga arimasu. Yung arimasu, ibig sabihin meron. So, ibig sabihin merong movie theater. Arimasu. Arimasu. Ayun. Ayun po, ibig sabihin nun ay meron. By the way, kapag naman po wala, sabihin nyo ay arimasen. Arimasu and arimasen. Pero ito po, it just works kapag tinutukoy nyo ay bagay. Kapag naman po tao, kunyari, ito nga, di ba, nakikita nyo naman, wala pong masyadong tao kasi nga napakaaga. Ibig sabihin, ang sasabihin nyo po ay imasen or imas. Hito, which means tao, ga imas. Hito ga imas. Or hito ga imasen. So, katulad ngayon, ayan, walang tao, we can say, hito ga imasen. Ganun. Ayan na, tumatakbo na talaga ako. So, tumatakbo means hashiru. Watashi wa hashitte imasu. Ibig sabihin, tumatakbo po ako. So, kasalukuyan. Ima hashitte imasu. Ima means now, and hashitte imasu means tumatakbo. Ito po medyo information lang. Yung mga nakikita nyo po na to na boxes na parang presents, ito po kasi dinecorate nila nung mga Christmas season. So, alam nyo po, napakaraming Santa Claus. Ayan, just mga Christmas decorations na nilagay nila dyan. Kaya nakakaano talaga, Christmas spirit talaga. Ano yun? By the way, this is the umi, which means yung sea. Sayang, hindi masyadong maganda yung tenki. Yan, inaayos na nila. Pinatanggal na nila yung mga Christmas decors, mga Santa Claus. Yan. Ang ganda dito kapag gabi, guys. Pakita ko sa inyo ulit. Next time. Yan. And then we also have some hotels, of course. Tawag namin dyan ay hoteru. Ganun. English siya pero merong Japanese pronunciation. So, ito naman po is another chill spot na ayan, pwede lang kayo mag-chill. Kayong sumupo dyan. Tapos kapag every Saturday or may mga occasions, meron silang fireworks dun. Tapos gumaganon. Yan. Tapos minsan dito kami nanonood. So, fireworks, we say hanabi. Manunood ng fireworks, hanabi o mimasu. Hanabi. And pasensya po pala sa noise kasi malakas po yung hangin. Gumenne. Ay, napakalakas naman ang hangin dito. Ano ba yan? Iniginan na tuloy ako. Ay, ano ba yan? Ang ganda ng view. Kaya, so fine. So, nandito na po tayo sa ating turning point.
Today, it was just a short run. So, let's review ang ating mga napag-aralan. Tenki for weather, Egakan for movie theater, and arimas, which means meron, arimasen means wala. Para naman po sa mga bagay yun. Pero naman po kapag sa tao, you can say imas or imasen. Meron pa, hashitteimasu, ibig sabihin tumatakbo. And hanabi, ibig sabihin fireworks. Kapag naman po gusto niyo sabihin manunood ng fireworks, you can say hanabi o mimasu. Great job you guys. Thank you po na nanonood pa rin kayo hanggang ngayon. So guys, mag-enjoy po muna kayo sa mga sceneries. Punta tayo doon sa dulo. Tapos bumalik tayo dito. Short run lang naman today. So, ayun na. Si Araw. Yun yung mga ito, parang malaki siyang building na maraming kung ano-ano. Yan. Maganda doon sa Cafe San Francisco. Yan. Pero hindi pa sila open, of course, kasi mga 8:30 pa lang. 8:45 actually. Yan. Tapos dito, Pizza San. Masarap din yung pizza nila rito. Yan. Yan. American Village. Yan ang Christmas land. Tinatanggal na nila. Yay! Ayun na. Kung kailan pa uwi na ako tsaka pa umaraw. Okay lang. We still have Betty Boop. We're still gonna have a great day today. So sa Okinawa, ang dami nilang ganito gumamela. Alam mo yun, nakakaano siya. Kasi childhood ko yan eh. Pinipitas namin noon yun ng mga bata ko eh. Tapos parang mantika ginaganon. So, alam niyo, it kind of reminds me of Bulacan kasi taga Bulacan ako sa Pilipinas. Kaya pauwi na tayo. Actually, papunta tayo sa sa Iyon. Ano siya? Shop, supermarket siya. Ayun, doon sa Iyon. Yan. Ayun. Ay, ang corny ko, ano ba yan? Yan. So, may bibilin kasi ko dun sa supermarket. Saglit lang bago umuwi. So, yep. Yan. Buti na lang walang tao kasi masyado maaga. Kasi kapag ayun nga, mga daytime na, marami na siyang tao kasi nga tourist spot nga. Ang nito, parang ang aesthetic. Ganda ng aesthetic nila. Ayun na. Ay, pupunta ako dun mamaya sa cinemas. Ayun lang. Yay! Lapit na tayo matapos. Ayun na. Sa iyo na tayo. Yan. May shisa. Ay, dito tayo actually. Ayun na. Ay, hindi pa pala pwede. Ano ba yan? Ay. Pala. Yan. Oh my God. Hey guys. So, nagpunta po tayo sa Iyon pero hindi pa siya bukas. So, ano lang naman, 4 minutes na lang naman. So, let's try na maglakad-lakad muna rito and kill time. And yeah, we're gonna buy the things that we need and then go home. Stretch muna. Ano ba yan? Donuts po pala yung bibili no? Hindi, pero ano yan? Para po sa aking coworker. Because I don't wanna see her empty-handed, di ba? Hey guys, mission accomplished. 30 minutes tayo naghintay, pero okay lang. Because nakipag-usap tayo sa call with my momshi.
pauwi na tayo. So thank you guys for watching. I hope magandang maging araw niyo today. And stay positive, spread love. See you again in my next video. Bye! Not afraid, so I would fail. But I'm not giving up, I'm not gonna give up right now.